number 2. Good afternoon, everyone, and welcome to Panorama Complex. As you can see, number 1, number 2. Agad? Makasap pa lang ng stage, di ba? At ay number 3. So, bago namin kayo tuluyang takamin ngayong hapon na ito, first is, this is a Friday afternoon or Friday night, at hindi ito Saturday. So, we will make it extra special for you since wala rin ang isa pa sa ating mga judges. So, before that, I would like to welcome our panel of judges. Let's start off with the manager for operation and admin, no other than Miss Jen Kobe Benancio. Magsispeed sana ako eh. And of course, the Managing Director of Talents Manila, no other than Mr. Carlo Marti! Ay, may mga ganon. And this afternoon, dahil wala si Mr. Jonathan Alegre, one of our resident judge, we would like to welcome a special guest. Ready na ba kayo? Lahat, pasok sila! Ito muna special judge natin. Our special judge this afternoon ay napaka-special sa puso ko at napaka-special sa puso namin ng mga taga-Talents Manila and Panorama Complex dahil we have been with this guy for a very long time. I would like to present to you, wag na natin patagalin pa, the Manila's finest hunk champion last 2015, Mr. Carlo Lian! Oh, diba? Yan ang Manila's finest hunk. Welcome, Carlo. Namiss kita. Grabe. Dati, gusto ko itong jowain kasi kaya lang sobrang sobrang bata mo pa noon, pero bortang-borta ka. Pero ngayon, feeling ko ready ka na sa mature roles. At saka mas mataldal na siya ngayon, ha? Carlo, pakilala ka naman sa kanilang lahat. Hello, good evening sa inyo lahat. Sa mga hindi nakakakilala sa akin, ako nga pala si Carlo Liang Navarro, former 2015 grand winner din sa Manila's Finest Hunk. At ang kinis-kinis ni Carlo ngayon. Actually, makinis ka na before. Pero dati, parang may pa ng puberty. Pero ngayon, grabe, lalaki mo. At saka yung muscle niyo, anti-gas. So, konti interview lang muna natin si Carlo bago siya mag-judge at bago tayo mag-proceed sa ating program. I would just like to ask, what is it like after Manila's Finest Hunk 2015? Ano yung mga nangyari sa'yo? May mga projects ka ba? Ano ba yung mga memorable na nangyari sa'yo after the pageant? Muna. Actually, sobrang saya after nung pagkapanalo ko dito. And maraming opportunity na dumating. Maraming events na kinukuha ko. And tuloy-tuloy pa rin sa mga contest. Sunod-sunod pa rin yung mga laban inside Metro Manila and outside Metro Manila. Talaga, so mas dumami pa pala yung mga projects mo, inside and outside. Nakatulong ba sa'yo ang pagiging title holder na Manila's Finest Hunk? Oo, malaking bagay yun kasi una sa lahat, madaming nakakilala na sa akin noon, ng time na yun. Kaya, and doon naman sa ating mga baguhang mga sumasali ngayon sa Manila's Finest Hunk. I'm not sure kung mga dati na sila sumasali, pero anong maipapayo mo sa mga gustong pumasok sa pagpasok sa Manila's Finest Hunk? What can you tell them? Gaya ng sinasabi ko dati pa lang, basta be confident lang, tapos enjoyin nyo lang. Enjoyin mo lang, no? Kasi naalala ko, enjoy mo lang eh. Diba? Kahit sobrang lalo na nung
Grand Finals, nakita ko yung hirap mo, pero sobrang in-enjoy mo yung show. Kaya nakita yun ng judges sa'yo di ba? Kaya lalo ka nilang pinanalo ng bonggang-bongga. You give it a really good game sa lahat. Palakpakan naman natin, Mr. Carlo Liang. Sir Carlo. Sir Carlo ako. Kasi sanay ako Sir Carlo, tinatawag ko. Kasi magkapangalan kayo ng boss natin Hi, Sir Carlo. So, wala ka na ba ibang di mo ba kami sasayawan? Hindi na. Or gusto mo sumayaw? Gusto mong sayawan ako. Yan na. Ano tayo sa sa parking? Na-joke na. Sige, Carlo. Punta ka na sa iyong seat. Ayan. Palakpakan naman natin again, Mr. Carlo Liang. Tingnan niyo naman ang mga nagiging produkto naman nila sfinesthunks, diba? Diba? Artistahin. Pak na pak. Okay? And I would like to represent the boys of Manila Sfinesthunks Season 9, 9th Elimination Round.